Ito po si Miss Emilia Padua, natulungan po. Kamag-anak mo pala yung si Kagawad Padua ng Ginubatan. So natulungan po ng ating amazing products na ito po ay sinasalina ng dugo at suspitsa po may gallbladder stone, mayroong problema sa puso, may problema po na mag-aay yung mga paa, tapos buong katawan sumasakit at baka raw mayroon din po siyang kasi gustong operahan, baka may problema rin na siya sa atay. Kaya po ay natulungan ng ating mga produkto, kaya inanyayahan niya po ang kanyang mga kamag-anak, mga kaibigan, kakilala, kapitbahay na subukan din ang amazing pork natin from Florida, USA. Kung siya po ay natulungan ito, malamang po kayo rin ay matutulungan. So magpaalam na po tayo, nanay. Opo, Dok. Sana, Dok, ano na po, yung... At si tatay baga natulungan din. Opo, siya po ang unang-una dito po. Natulungan. Ano na yung po ang natulong kay tatay? Anong karamdaman? Sumasakit po yung binti niya. Yung mga binti niya, nahihirapan siya lumakad. Yung ininom niya noon. Mega 1. Mega 1. Oo, Mega 1 naman kasi kaunti lang ang karamdaman. So yan po mga kaibigan, mga kababayan, na itong ating amazing pork from Florida, USA, malaki po talaga natutulong na itutulong ito sa ating kalusugan. Kaya po ay huwag na kayo atubili pagsubukan para mapatunayan, sapagkat ito po ay natural at marami pong natutulungan. Libo-libo na po, nanay, ang natutulungan ito sa buong Pilipinas. Maraming salamat, magandang umaga, God bless, and hopefully you will live up to 120 years old. Amen. God bless po. Salamat po, Dok. Okay, magandang umaga, nanay. Magandang umaga po. Kumusta po kayo? Ito po, nung pumunta po ako sa inyo, yung sokot ko po, namamaga. So, ayun po. Good morning everyone. Welcome po sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Ma'am Ann Bitito Prensena. So, ito po ang programang hindi lamang kayo matutulungan sa inyong mga kalusugan, but then pati na din po sa inyong mga finances or financial. So again po, sa mga gusto po magpakonsulta, feel free to visit our office. Dito lamang po yan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mabel Fashion Unlimited at Angeles Cake. Sa mga gusto naman po mag-rent ng kanilang mga gowns at barong, dyan lamang po yan sa Mabel Fashion Unlimited at dyan naman po sa Angeles Cake. Sa mga gusto naman po magpagawa ng kanilang mga cakes or mag-order ng mga cakes, dyan lamang po yan sa Angeles Cake. So again, pwede po kayong makinig sa mga testimonies natin or testimonials sa ating mga pages or ating live. So we have Facebook pages, Doc Joey Bitito at Negosyo at Asenso. So sa Negosyo at Asenso, pag-uusapan naman po natin lahat po patungkol sa business. So yun po yung kinagandahan dahil separate yung business, then separate naman po yung mga updates patungkol po sa ating mga amazing products. So ang ating mga amazing products na tinatalakay natin, so mga updates natin and ating mga testimonies or testimonials, dun po yan sa Doc Joey Bitito page. Sa Negosyo at Asenso naman po, doon naman po yung mga programa, yung mga business na pag-uusapan para po kumita kayo or paano kayo kikita sa pamamagitan po ng ating mga amazing products. So, may account naman po ang ating CEO na pwede nyong i-message or i-call via messenger.
Sa first account, we have Joey Bibon Bitito. At sa second account, we have Doc Ching Bibon Bitito. So, may YouTube channel naman po siya, Doc Joey Bitito. Naroon din po mga testimonies or mga testimonials. Makikita niyo din po kung ano po yung mga ang mga tulong or natulungan po ng mga amazing products natin. So, madami po tayo dyan client na natulungan. Makikita niyo naman po na isa-isa po silang nag-testify na talagang amazing, powerful ang ating mga amazing products. So, sa negosyo at asanso naman po, every Wednesday naman po yan. From 4:30 to 6 p.m. po yan ang gabi. So, ang ating daily program sa PBN DCGB 7 to 9 AM band ni Doc Joey Bitito pages. So, kalusugan at kabuhayan naman po yan. So, ang ating opisina, bukas na bukas from Monday to Saturday. So, 8:30 AM to 6:30 in the evening. So, kasama din po natin dyan si Miss D. And of course, ang nag-iisa nating CEO, Doc Joey Bitito. So, may schedule naman po tayo ng delivery from Tuesday to Thursday. So, yun po yung mga schedule ng ating delivery and pwede po kayo mag-add ng payment para po ay door-to-door natin ang inyong mga amazing products na ina-avail. So, pwede po natin yan i-deliver door-to-door. Basta mag-add lamang po kayo ng payment dahil syempre yung panggas din po natin. So, again, available pa din po ang ating amazing promo. So, we have amazing 4 additional 10% and ang ating Mega 1 buy 1 take 1 promo. So, that is maglalast po siya ng January 31. So, i-grab na po natin habang marami pa pong mga promo na ibinibigay po ang ating CEO dahil nga kapag wala na po tayong stocks, tigil na naman po ang ating promo. So, nakikita nyo naman na halos po madaling maubos ang ating mga missing products. Kaya nga, ibinibigay na natin na promo para po makapag-avail na kayo para hindi na kayo mahirapan pa sa inyong mga gastusin. Lalong-lalo na madami tayong ginagastusan, di ba? So, kumbaga, tulong na din po ito sa atin ng ating CEO. Kaya nga, kailangan na nating i-grab dahil pagka nagbalik na naman sa normal na price ang ating mga missing products, syempre, discount na lang yung kukuha natin. Hindi na yung ganito na may merong buy one take one, may additional 10%. So, remaining discount, kumbaga yung dating discount natin, ang makukuha na lang natin. So, maganda po dito dahil pwede yung pagkakitaan ang ating amazing products. Pwede kayong maging reseller, pwede naman kayong mag-refer lamang. So, may 2 options po kayo. So, sa mga gusto po, mag-refer or maging referrer, mag-refer lamang po kayo ng mga client na may mga health concern or kahit nasa bahay kayo, pwede po kayo mag-refer ng mga client na tutulungan po natin para po matulungan ang kanilang mga health concern. So, sa ganung paraan, nakatulong ka na sa iba, nakatulong ka pa sa inyong sarili, di ba? Kapag ka nag-refer ka, may incentives ka makukuha. So, madami na tayong mga client na nag-refer, mga natulungan natin at naging referrer at naging reseller. So, kinagandahan dito dahil hindi nila akalain na may mga incentives pala sila, but then, nabibigla na lang talaga sila na meron pala silang kukuning incentives. So, yun yung maganda. So, kahit na hindi natin alam na meron pala tayong incentives, ang maganda is dahil ibinibigay po natin. So, ibinibigay kung ano yung nararapat. So, yun yung maganda, di ba? So, hindi mo expected, but then binibigay. Talagang napakaganda ng Diyos dahil syempre, pag mabait ka talaga, madaming blessings ang ibibigay sa'yo. So, madami na tayong mga client dyan na mga nag-refer at nakukuha ng kanilang mga incentives. Gaya ni Mrs. Myrna Marchan, which is ang ating client din na natulungan ng ating mga amazing products. So, si Ma'am Myrna Marchan naman po, client po natin siya at napagaling po ng ating mga amazing products. So, pati ang kanyang asawa, so silang dalawa, client po natin. So, pumunta dito si Mrs. Myrna Marchan. Talagang nagpatunay siya. So, nakita nyo naman, meron po siya dyan na testimony na natulungan po ng ating amazing products. Bumalik po siya dito
at hindi niya alam, may blessing siyang makukuha, may incentive. So, nakakuha siya ng mga coffees and mga capsules po natin. Then, sabi niya, talagang hindi ko expect, Doc, na makakakuha ako ng ganito. So, nakakatuwa dahil unexpected ang blessings na dumating sa kanya. So, kapag ka talaga mabait ka, pagpapalain ka, di ba? So, ayun, nakakuha si Mrs. Mirna Marchan. At dahil nga sa 56 wedding anniversary nilang mag-asawa, dinagdagan pa po ng ating CEO. So, talagang madaming blessings ang dumating kay Mrs. Mirna Marchan. And of course, isa pa din sa ating mga referrers, si Mrs. Christina Avila. Siya din po ay madami nang ni-refer, madami din ng incentives na nakuha. Kaya nga po dito, tuloy-tuloy lamang po ang pag-refer para po tuloy-tuloy po ang incentives na makukuha po natin. So, yun yung maganda. Dahil nga, kapag madami kang client na in-refer, madaming incentives ang inyong makukuha. So, madami kang pwedeng paggamitan ng inyong incentives, pwede mo siyang i-avail ng ating mga amazing products ulit, or pwede kayong maging reseller. So, dito, maganda dahil sa ating negosyo at asenso, meron po kayong mga packages na pwede po nyong pagpilian. So, unang-una po, for our package 1, products po natin dyan, 6,000 pesos at meron ka pong discount na 26% discount. So, ang maganda dito dahil meron pa tayong return of investment. So, unang-una, ang ating package 1. So, ang sales dyan, after all na maibenta nyo ang lahat ng amazing products, we have 8,200 pesos. So, sa 8,200 pesos na yon, meron ka na doon nakitang 2,200 pesos. Dahil, so, yung products, di ba, yung binayaran mo 6,200, ang kita mo 2,200. So, malaki na, di ba? Malaki na ang pwede nyong maging puhunan ulit. So, pwedeng magbenta ulit or mag-reseller or pwedeng pang-consume. So, lang consumable ng ating mga amazing products. So, ang return of investment naman po natin sa ating package 1, we have 36.67% discount. So, gaya ng sinasabi parati ng CEO, kung ang pera mo nasa bangko, hindi lalago. So, kumbaga, ipapatago mo lang. So, dito, hindi. So, may discount ka na, may kita ka pa, may return of investment ka pa. So, yun yung maganda dito. So, sa package 2 naman natin, products 8,000 pesos. Meron naman po tayo dyan, 28% discount. So, meron tayo dyan sales na 11,400 pesos. So, may kita kayo dyan na 3,400 pesos. So, ang ROI natin or return of investment is 42.5% discount. So, I mean 42.5% ang return of investment po ninyo. So, for our package 3 naman po, we have products 10,000 pesos. At we have 30% discount. So, ang sales nyo dyan, 15,200. So, ang 5,200 po natin dyan, yun na po yung kita ninyo or incentives natin. So, profit. So, ang return of investment naman po natin dyan is 52%. So, halos half, di ba? So, mas madami talaga kayong makukuha ulit. At mas pinalaki pa po ang discount. So, di ba? So, sa regular discount natin, kung iisipin ninyo, 22, 24, 26, 28, 30. So, but then dito, for package 3, meron ka na, for package 1, meron ka na po agad na 26% discount. And package 2, 28%. At ang package 2 natin, 30%. So, madami kayong choices, madaming options na magpipilian. It's either package 1, package 2, or package 3. Kung ako sa inyo, ang pipiliin ko package 3. Bakit? So, package 3, dahil gaya ni Mrs. Vicky Aquino, so natulungan na po siya sa kanyang health concern, natulungan pa din po siya sa kanyang finances dahil nga sa nag-reseller po siya. So, congratulations to Mrs. Vicky Aquino dahil nga siya po ang ating unang reseller ng ating negosyo at asenso. Meron po siyang in-avail worth 10,000 pesos at meron na siyang 30% discount for succeeding purchase. So, meron pa siya dyan kitang 5,200 pagka napaubos. At meron naman siyang return of investment na 52%. So, talagang napakalaki po ng discount na makukuha po ni Mrs. Vicky Aquino.
So, again, sa mga gusto naman po pa-deliver, sabi ko, may schedule po tayo ng delivery. We have Tuesday and Thursday lamang po ang schedule ng delivery ng ating mga amazing products. So, bago po natin ipagpatuloy ang talakay natin, alamin po muna natin yung mga benefits or mga components po ng ating mga amazing products at kung ano pong nagagawa po nito sa ating katawan. Unahin po muna natin ang ating Mega A na tinawag nating antioxidant. So, ang Mega A po natin, so Mega A stands for antioxidants dahil nga sa ang Mega A po natin talagang nakakapagpa-cleanse and of course talagang nililinis po lahat ng dumi na naroon po sa ating katawan. So, ang ating Mega A po ay for cleansing. Talaga pong yung mga, syempre kung alam natin na madumi talaga yung katawan natin, so alam natin na merong mga, kumbaga may mga nararamdaman kayo. So, ibig sabihin, mayroon kayong possible na health concern na mailalabas. So, dito, kumbaga kailangan na nating alisin yan bago pa man alisin na natin bago pa man umusbong or bago pa man yan lumala. So, meron tayong Mega A na kung saan mabuti po siya sa arthritis, nagpapababa po siya ng timbang, may mataas na cholesterol, nagpapababa po or nagpapabuti ng itsura ng ating balat. At for detoxification nga po siya, pinipigilan ang cancer, nagpapababa ng dugo, pinipigilan ang sakit sa puso at pinipigilan ang sakit sa UTI. So, yun po ang ating Mega A capsule. So, we have naman po ang ating Multi-5. So, ang ating Multi-5 po, 5 klase ng mga mushrooms. Napakagaling pong mushrooms. We have Agaricus blacei, Cordyceps maitaceraceae at shiitake. Siya naman po ang mga components na kabilang po sa ating Multi-5. So, ang ating Multi-5 po ay nagpapabuti ng cholesterol, tumutulong sa pagpapababa ng timbang, nagpapabuti sa kalusugan ng isip, lumalaban sa mga selula ng cancer, nagpapabuti ng kalusugan ng utak, anti-tumor, at pinipigilan po ang diabetes. So, usually, di ba, ang mga client po natin, makikita ninyo, halos mga diabetic person, yung mga kidney problems, yung may mga bukol sa ulo, kumbaga yung basta lahat po ng mga health concern, yung mga malala na po ang nilalapit po sa atin. Kaya nga maganda dahil syempre alam nilang malala na yung situation nila. But then mas pinipili po nilang pumunta dito sa ating CEO. So yun po yung maganda dahil kumbaga hindi na naisipan nila ang kumbaga second options. Inuuna nila agad ang ating CEO or ang ating mga amazing products dahil nga sa alam nilang madami po ang napapagaling. So, yun po ang Multi-5 natin. So, kahapon po, may client po tayo from Kamalig Albay, which is si Sir Nalio or Nalo. Basta siya po yung client po natin, talagang 70 years old na, parang kising edad lang po ng ating CEO. But then, talagang makikita natin yung comparison nilang dalawa. Si Doc, syempre, makikita naman ninyo, parang wala naman talaga siyang inihindang sakit. Unlike kay tatay kahapon na halos kaedad niya lamang, syempre may madami na pong karamdaman. Kaya nga, talagang sana daw mapagaling sila. So, syempre, with the grace of God, talaga kung gagaling kayo. And of course, sabi nga natin, kailangan tuloy-tuloy ang pag-inom ng ating mga missing products, tuloy-tuloy ang pag-inom. So, wag paputol-putol dahil syempre, pag paputol-putol, possible talagang babalik at babalik ang ating mga health concern. Kaya dito, kumbaga, hindi masama na kumbaga mag-stick na kayo dito. So, unlike sa mga synthetic drugs, kasi kung synthetic drugs talagang makakasama sa inyo, di ba? Dahil nga sa madaming chemical. So, di natin alam kung kailan ng ating buhay pagka hindi tayo nakagraduate sa mga synthetic drugs. Buti na lang kung mga natural yan. So, mga natural herbs, gaya ng ating mga amazing products. Dahil dito, hindi naman kayo maano. Dahil nga sa kailangan ng ating katawan na ma-cleanse at mapalakas po. So, ang ating mga amazing products, wala naman po mga effects. But then, ang tinatawag po natin ditong side effects is mga
good effects po. So, yun po yung kinagandahan ng ating mga amazing products. So, again, sunod naman po natin ang ating Miracle C na binansagan po nagmimilagrong vitamina. Unang-una, nagpapabuti po siya ng kalusugan ng paningin, antioxidants, pinipigilan ang sakit sa puso, so diabetes, cancer, pinapaginhawa ang sipon at trangkaso, anti-aging properties. So, mayaman po siya sa vitamin C dahil nga Miracle C, di ba? May C dyan. So, ibig sabihin, vitamin C. Tumutulong sa sipon at tubo, nagpapabuti ng mga kasukasuan at pwede sa mga month-old na bata. So, yun yung maganda dahil kahit mismong mga bata, pwede po mag-take ng ating Miracle C. So, mismo, ang anak ng ating Vice President, si Mama, talagang may take din po ng ating mga amazing products. So, again, ang pinakahuli pero hindi nagpapahuli ang ating Mega 1. So, ang ating Mega 1 naman po, combination na po siya ng Miracle C, Multi-5 at Mega 8. So, si Mega 1 naman po, pwede po siyang for maintenance. So, ang ating Mega 1 po, nagpapababa ng asukal ng dugo, nagpapabuti ng pinsala sa cell, tumutulong sa sipon at trangkaso, nagpapababa ng presyon ng dugo, naglilinis ng atay, pinipigilan ng diabetes, antibacterial, lumalabang sa infections, nagpapabuti ng sakit sa tiyan, linalabanan ang cancer, tumutulong sa pagpapababa ng timbang, at nagpapabuti ng memorya at Alzheimer. So, yun po yung maganda sa ating Mega 1. And of course, antioxidant siya. So, ang ating mga amazing products, antioxidants, and talaga naman pong nagpapalakas po ng resistensya ng isang tao. So, yun po ang kinagandahan ng ating mga amazing products dahil nga po wala po tayo ditong overdosage at lahat po ito ang mga natural at wala pong halong chemical. So, yun po yung maganda sa ating amazing product. So, bakit nga ba kailangan natin ng mga natural herbs na to? So, syempre, dahil nga sa kailangan natin ng lakas ng katawan or kailangan mapalakas ang resistensya natin dahil syempre kung mahina ang resistensya mo, syempre madali kang tamaan ng mga sakit. So, mga viruses. So, kahit anong sakit yan, madali kang tatamaan kung mahina ang inyong pangangatawan or resistensya. So, kaya nga dito, for prevention and protection. So, kahit wala kang sakit, pwede ka mag-take nito para po panlaban. So, pang-protection mo na para hindi ka tamaan ng mga health concern or mga sakit na pwedeng tumama sa inyo. So, again, sa mga coffee lover natin, we have Mega E-Coffee, Mega Choco, Multi-5, at Amazing Coffee Mix na favorite ko. So, Mega E-Coffee, 5 klase ng mga superfruit. So, acai berry, blueberry, cranberry, elderberry, at pomegranate. So, siya naman po yung mga components ng ating Mega E-Coffee. So, how about sa Multi-5 Coffee? So, sa Multi-5 Coffee, 3-in-1 coffee mix with 5 mushrooms. Gaya ng sinabi ko kanina, ang 5 klase ng mga mushrooms na galing pang ibang bansa ay ang Agarix blosei, cordyceps, maitake, shiitake, at reishi. So, sa ating Mega Choco naman, we have acai berry, cranberry, goji berry, at moringa. At ang ating amazing coffee mix na pinaghalong mga berries and mushroom. So, meron siyang acai berry, Agaricus blosei, cranberry, cordyceps, elderberry, reishi, blueberry, maitake, pomegranate, shiitake po, at moringa. So, yun po yung components ng ating amazing coffee mix. So, masarap po talaga siya kahit na hindi po kami nagbibiro. Masarap po talaga ang ating mga amazing products. So, try na po ninyo dahil talagang effective ang ating mga amazing products and ating mga amazing coffee dahil nga sa ito po ay hindi kagaya ng ibang mga tinitake natin na may mga epekto sa atin or may mga side effects. So, dito, we assure you na talagang panlaban, pang-protection, pang-dinis, at pangpalakas po siya ng resistensya. So, yun po yung maganda dahil mayroon nang nakahain sa ating mga natural supplements
na iti-take na lamang po natin. Gaya po ng Miracle C. So, sa Miracle C po natin, we have po, di ba, hindi tayo, kailangan natin ng mga prutas at gulay sa pang-araw-araw. Di ba, kailangan yan ng ating katawan. At least, 5 klase ng prutas, 5 klase ng gulay. So, naroon na po siya sa isang capsule, naroon na po siya sa Miracle C. Kung kayo hindi na po kayo hahanap pa, di ba sa araw-araw hindi naman tayo nakakakain ng prutas. Di ba? Kung minsan lang. So, ito, kung magtitake kayo nito, so parang araw-araw na din kayo nakakapag-take ng ating mga vegetables and of course, mga fruits. So, yun po yung maganda dito dahil kapsula na, naroon na yung kailangan ng ating katawan sa araw-araw. So, again, magpi-play muna po tayo ng mga testimonies. Later on, ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan. So, later on, so second part po, pag-uusapan naman po natin ang napakagandang programang binigay po sa atin ng ating CEO. Makinig po kayo dahil lahat po ng Albayanos pwede pong sumali dito. So, later on, pag-uusapan po natin yan. Again, sa ngalan po ng ating CEO, na si Doc Joey Bitito and to our Vice President, Mama Ann Bitito Princena. So, my name is Miss Maika. So, nga pala, sa mga gusto pong mag-relax, mag-enjoy, mag-rejuvenate, dyan lamang po yan sa Purok Uno Kahugutan, Bakakay, Albay. So, yun naman po yung ating resort and spa. Pwede po kayo dyan mag-venue para po sa seminars, team buildings, conference, wedding, birthday, or any occasion na pwede pong pagdausan ninyo. Dahil nga po, malaki po ang ating Dorotea Resort and Spa. Kasabay po dyan, napakagandang penthouse na makikita nyo ang view ng ating famous Mount Mayon. So again, later on, ipagpapatuloy po natin ang ating talakayan. Makinig po kayo dahil ibibigay ko po sa inyo yung mga information na pwede nyo pong pwede nyo makuha para po manalo po sa pa-contest na gagawin po ng ating CEO. Again, makilike na lamang po ng page at ipalo ang Dorotea Resort and Spa. Pwede po kayong kumontak sa ating CEO para po sa Smart 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. At para naman po sa Globe, we have 0917-853-8933. So again, my name is Miss Maika. So ipagpapatuloy po natin after ng ating iilang testimonies na ipi-play. So again, happy Sunday, amazing people. God bless po and we love you all. Dito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilojero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, mayroong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag-359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa mo? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilongero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkakali pa rin siya sa palihi.
At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligaw. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3, March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niyo yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligaw. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, nasabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo naano ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong Hindi nurse na galing makapaniwala. Canada. Sabi niya, amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligaw, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya, umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Para kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-Crea. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala akong si Papa, nasa bilyaran, naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Doc. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay ko. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So, bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Yan nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig,
ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat Doc, salamat po sa Amazing 4, salamat po Madam sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talagang pasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Thank Kunin you. natin yung... Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po, may prostate, may high blood, at ang pinakamahirap po, yung creatinine niya ng kanyang father, 359.3 nung nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po ang magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Mega Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, daiman kasasaka, daiman na mabantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung naputukan ginoon, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, dalukang pitong aldaw ning antibiotic sa kamay mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So gout niya puminutok digdi sa bukong-bukong didi sa paa. Tapos balik ko lumang sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinine niya. Ang utro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang tao na sukreatinine niya. Ito na yung 541. Yung 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko doon so result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa
Sa 24, ngaya ibalik mo, June 24. Kung ano ngaya ang karamong kang urologist kayo, na dialysis ngaya iyan, dahil ka na ngaya magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, saro man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngaya ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna, Subukan natin. Subukan mo tangay ining amazing for. Di yo, inot andara ko sa nangani 1K. Ate, akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc Ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month, 15 days na tumada. At observasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro. Nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako, yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga, libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so, tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. Opo. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin maipapaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya, tumanggi, nagpapagati ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil lang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo 10 days. So yan po mga, ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo, Nanay Wenceslada, sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, aki ko, may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparapulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo. So, duman na Sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang tansabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparapulog kang bitis niya. Kada siya masyado ng nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makatulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa ruman na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak.
So, iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito when aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat, Nanay. Opo. And hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay. So, ayan, babalik po ang programa nga Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan, Serbisyong Natural. So, again, kasabi ko kanina, ipagpapatuloy po natin ang ating programa dahil nga may magandang ibibigay sa inyo ang ating CEO. So, talagang programa or pa-contest po, ibibigay po sa atin ng CEO natin. So, ilo-launch po siya this coming February 14. Kaya nga po inaasikaso na po natin na makuha po yung list ng every barangay or every municipality. Kinukuha po natin lahat ng mga barangay chairman. So, good thing dahil na nakuha po natin is sa municipality po ng Bahakay, nakuha po natin yung 56 barangay chairmans and ang kanilang mga contacts. So, lahat po may entries. Lahat po may entry sa pagsali po sa ating contest. So, lahat po ng ating albayanos, pwede po sumali. So, sa mga gusto po magpa-reserve ng kanilang mga entries, pwede po kayo mag-chat or mag-send ng inyong mga contact number or email sa ating CEO. So, sa mga nabanggit ko pong mga numero at mga Facebook account na pwede po ninyong pagsendan ng inyong mga entry. So, supposedly, meron na po tayong isang entry from Rapu-Rapu Albay. So, sa pangunguna po ni Mrs. Teresita Bronjal, so client po natin from Rapu-Rapu Albay, na talaga naman po, kahit hindi pa nilo-launch, talagang willing na pong sumali. So, binigyan na natin siya ng isang reservation para po sa contest na gaganapin. So, ang contest po natin na yon patungkol po sa kalinisan at kagandahan po ng ating pamayanan sa pamamagitan po yan ng pagtatanim po ng ating moringa, so malunggay. So alam naman natin or familiar naman po tayo dyan dahil halos araw-araw, so nakakain din natin siya and halos lahat naman po may mga moringgang tanim. So isa din siya sa mga components ng ating amazing products. Kaya nga, yun yung naisipan ng ating CEO dahil ang kinagandahan pa dito, dahil nga sa mayroong manufacturer ang ating CEO ng ating moringa, bibilhin po yan ng ating CEO. So ito po, wala po kayong bayad na gagawin. So magpapareserve lamang kayo ng inyong mga entries, contact information. So kung may email po. Lahat po pwedeng mag-participate. So halimbawa sa isang barangay. So, isang barangay chairman ang mamamahala po niyan, di ba? So, for small barangays, we have 2 coordinators. So, ang mga coordinator na po yan sa barangay, pwede pong BHW or barangay health worker, mga barangay tanod po, mga barangay officials, lahat po ng nasa sa barangay, pwede po coordinate niyan. So, makipagtulungan po. So, lahat po ng mga tao na nasa isang barangay, pwede pong tumulong-tulong. So, lahat po kayo makikinabang niyan. So, lahat po may consolation. Kung may consolation na ibibigay ang ating CEO, bukod pa sa consolation na makukuha po, meron po tayo dyan mga mapapanalunan. So, mga malalaking prizes. Kaya abangan po natin yan. So, by Monday, so tomorrow, asikasuhin na natin yung iba pang mga list na isasali po natin sa ating
pa-contest. So, dahil nga, lahat ng mga albayanos pwede po sumali dahil tulong na po sa atin to ng ating CEO. So, kumbaga, gusto niya lamang tumulong sa ibang tao, kaya nga sabi nga natin, i-grab na po natin habang meron pang opportunity na ibinibigay or mga opportunity ng ganitong bagay. So, talagang kailangan, kumbaga, hindi lang magbe-benefit yung mga, kumbaga, hindi lang pang personal, di ba? So, magbe-benefit ang ating pamayanan, magbe-benefit kayo dahil nga sa ang moringa, di ba, nakakatulong, nagugulay natin yan, pinanggagamot natin. So, talagang maraming tulong sa atin. Kumbaga, yun yung way ng ating CEO dahil nga sa marami nga sa base pa sa research natin. So, nakita natin kung ano talaga yung mga tulong ng moringa. So, talagang marami pala talagang mga benefits na binibigay po sa atin ng ating moringa. Kaya nga, yun yung naisipan ng ating CEO para po mabigyan na kayo ng kumbaga, pagkakataon na maipakita ang inyong concern sa ating pamayanan pagdating sa kalinisan at sa kalusugan. Kaya nga, clean, green, and beautification. So, yun po yung ating pa-contest na ibibigay po sa atin ng ating CEO. Kaya nga, kailangan lamang po natin makipag-coordinate, di ba? So, halimbawa, kung may mga taong gustong sumali, so, makipag-coordinate po kayo sa inyong barangay at ang barangay po ang magkakontakt sa amin or magbibigay information. So, by February 14, ilo-launch na po natin yan. Kaya nga po, minamadali na po natin ang ating tawag dito, mga list ng mga for every barangays para po maisalin na natin, mabigyan ng entry or reservations para makasali. So, meron po tayong mga prizes dyan. Abangan po natin yan. Talagang hindi lamang kayo masisiyahan dahil nga sa merong prizes. So, meron pa po tayo dyan na mga, siguro, meron pa pong ibibigay ang ating CEO ng mga, kumbaga, giveaways. Gaya ng amazing product. So, kung ako mabibigyan lang ako ng isang coffee, talagang masaya na ako. Bakit? Dahil sa ating coffee, madami na pong components ang maibibigay niyan. Talaga pong, kumbaga, masasatisfy kayo dahil nga sa nakatulong na sa kalusugan, healthy pa ang tinitake po natin. So, kumbaga, healthy ang ating pangangatawan, healthy ang ating isipan. So, yun yung maganda sa ating mga amazing products. Again, uulitin ko po, promo pa din ang ating amazing for our Miracle C Multi-5 Mega 8 Mega 1. Additional 10% at sa ating Mega 1 naman po, buy one, take one promo. So, kung bibili kayo, di ba, dati, so, kung yung SRP ng ating Mega 1, 4,000. Dahil nagbigay ang ating CEO ng promo, ginawa niyong buy one, take one. So, yung isa, pwedeng ma-avail ng 2K, but then, for regular prices talaga, mahal po talaga siya. Kaya nga, sabi natin, kung may mga ganitong oportunidad na ibinibigay sa atin, halimbawa, nagbigay ng promo, i-grab na natin para hindi na kayo magastusan pa, di ba? So, kung pupunta kayo sa doktor, madami pang lab na gagawin, so dun pa lang, naglalabas na kayo ng pera ng malaki. So, why not ipambili na natin ang amazing products dahil makakasiguro naman tayo na natural lang matitake natin sa ating katawan at sigurado pang mapoprotection at malalabanan natin lahat ng mga health concern na pwede pong tumama sa atin. So, again, sabi ko nga po, kung gusto nyo pong mag-reseller, pwede po kayong mag-reseller dyan sa package 1, package 2, package 3. Unang-una, sa ating package 1, meron tayo dyang 6,000 pesos na products na babayaran natin. At for succeeding purchase, meron tayong 16% discount. At meron tayo dyan kitang 2,200 pesos. Plus, meron ka pang return of investment ng 36.67%. At ang package 2 naman po natin, so sa package 2, we have, package 2 natin, meron po tayo dyan na products, 8,000 pesos, meron kang 28% discount, at meron ka pa po dyan na kita na 3,400 pesos. So, meron ka dyan na ROI or return of investment na 42.5%.
5% discount. So, for our amazing, kumbaga, package 3 naman natin, products 10,000 pesos, meron tayo dyan na 30% discount. So, dyan naman po sa ating package 3, we have 5,200 pesos na kita. Talagang napakalaki, di ba? So, pwede ka na makabili ng one sack of rice or amazing products at sa iba pang bagay. So, pwede nyo mamagamit yung pera na nakuha ninyo or na profit na nakuha ninyo sa pagbebenta ng amazing products, plus meron ka pang return of investment na 52%. So, yun yung maganda dahil may mga balik pa sa atin, di ba? So, marami tayong pagpipilian, maraming choices, pwede ka mag-referrer. So, dito, mas maganda kung i-grab mo yung pagre-reseller at i-grab mo yung pagre-refer. So, di ba? May kita ka na sa pagre-refer, may kita ka pa sa pagre-reseller. So, yun, kung talagang matyaga ka, masipag ka, gagawin mo lahat, basta maging successful ka lang at makatulong sa iba. So, yun yung importante. Hindi lang yung ikaw yung magbe-benefit, di ba? So, sa ngayon, so talaga marami ang nagtitake advantage, di ba? So, kailangan natin, hindi lang yung ikaw lang yung magbe-benefit. Kailangan, pati yung ibang tao, matulungan mo din. So, mas maganda, mas magaan sa loob, nakatulong ka sa sarili mo, nakatulong ka pa sa ibang tao, di ba? So, win-win challenge, win-win dito ang, kumbaga, ang situation, win-win situation dito. Dahil, nakatulong ka na sa iba, kumbaga magaan sa ibang makatulong, di ba? Lalo na kung, kahit nga sa simpleng bagay. So, in a simplest way, nakatulong ka sa iba, syempre happy ka, di ba? At least, kahit man hindi pinansyal, natulungan mo din sa kalusugan niya, di ba? Mas importante pa din yung kalusugan kaysa sa anumang bagay. Dahil kapag may mga ininda ka ng sakit, syempre hindi mo mararanasan ang buong saya dahil sa may iniisip kang sakit, di ba? So, mas maganda pa din yung wala kang inindang sakit, healthy ka, at financially stable. So, yun yung maganda. Again, sa mga gusto magpakonsulta, feel free to visit our office. Dito lamang po yan, sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Likod lamang po yan ng Mabel Fashion Limited at Andres K. So, pwede po kayo mag-chat sa account ng ating CEO. So, for our first account, Joey Bibon Bitito at Doc Ching Bibon Bitito. So, meron naman tayong pages dyan, Doc Joey Bitito at Negosyo at Asenso. Sa YouTube channel naman po, na Doc Joey Bitito, and sa Instagram naman po, Doc Joey Bitito. Again, schedule ng delivery natin from Tuesday and Thursday po yan. So, ang programa naman po natin from PBNDCGB at Doc Joey Bitito pages entitled Kalusugan, Kabuhayan, Bayanihan. That is from Monday to Saturday, 5:30 to 6:30 except Wednesday. Dahil pag Wednesday naman po, meron po tayong programa sa Negosyo at Asenso. May live tayo dyan. It's either Ma'am Diamond, Doc Joey, and ako po. So, from 4:30 to 6 p.m. naman po yan. But then, gaya nito, Sunday edition naman po, 9:30 to 11. Ako naman po yung makakasama po ninyo. So, again, thank you so much, amazing people. God bless. So, wag po magpapaulan dahil mahirap na po magkasakit. So, pang protection, panglaban natin, inumin po natin ang ating mga amazing products. So, stay healthy, amazing people. So, magbabalik po tayo bukas. Same time, 5:30 to 6:30. Bukas na po tayo yan from 8:30 to 6:30 po in the evening. Again, maraming salamat, amazing people. So, God bless you po and we love you all. Thank you so much.